May guest artist po ako. I live. I learned. Magsasabit ako ng entry ko. Dito sa San Miguel Street, Zone 3 of San Felipe, Naga City. Ayan, yan ang dadaanan natin. Kada ko lang mapag-ibong harong digdi. Mga barbecue. Ayan. Rivera's residence. Akala ko pati si kaklase kong Rivera, si Tangkad. Si Jerry, Geronimo Rivera. Hindi pala si ano. Si Pai Ruben po ang may-ari kaning ano. Ayun po. May mga seminar pa ubaga na kami duman. Pinapaaral ko kami. Kaso hindi naman ako sa naga na kami release nga rito. Nagtuturtok doon. Pinapapulit mong gira-ride ba? Ireno. Mas pati ba si Tio, Lara Alcala. Ako na eh. More on music ako. Ano naman yun? Hindi lang full time. Super full time. Oo. Ayun na po ang sinabi ko, official entry para sa Pagkarahay Isip Lawas Kalag. Healing Mind, Body, and Soul. Sponsored by Kintab. Ayan. With the RMTU Dinanapan and the CCA. Yeah. Ayun Ma'am Tina, proof na nandito ako ah. Mga estudyante. Ikaw po magaling din matibay ba? Si Aki kasi kaklasiko. Ramos. Si Aki niya. Si ano, naman po to sa may Matiway. Oo, sa Bateo. Sa Lumeda. Ang kaklase mo ata, Si Jerry. may advertising Si yun, Paling si Jerry Ramos. Kaulay ko pala nga kasamago. Ako si Aki mo, nag-submit. Pasubmitada para... Nanggana to sa Rizal. Oo, sa Rizal nga ito. Champion. First prize. End resort. Trans. Ng student division. Ayan. Galing. Kaya ka mo nag-entry sa Biscas? Lahat ng hali muna po. Dakod. Dakod. Sindasan na. Tulo. Ayan po ang mga artworks ni Sir Harold Comas. Yan ako sa Sayang Residensya na panood na yung mga works niya. Ayan. Nakakaara. Ang Sayang family. Sinaapotan ko naman sa kanto. O nila. Sabi niya, yaw po ngayon naman sa puro. Ayun po. Ayan. Ang hilig mo po sa art, kasaori ka na po. Ay, sa sketching po, 7 years old. Sketching. Talagang continuous yan or ano man? Continuous po, everyday. Drawing. Talaga ano mo na, kumbaga, ano po nga innate. Habit na po. Hobby talaga. Innate talent. Kung 7 to 8 years old po, tinawan ako ni Papa ko ng isang na bond paper. Tapos pencil. Yeah. Sige na akong drawing. Magtubang. Oh. Tapos sabi niya, yung eraser mo, pag naubos mo na yan, ito ba ang pencil, may eraser mo sa dulo. Pag naubos mo yan, di ka na mag-erase. Kaya spontaneous na po itong... So, ang medium mo po from art sketching to
Yung ano yung Installation. installation art. And, Tapos nag-perform lang ako. Nagtatry na ako mag-perform. Kami na. kamo po doon, ano, tandem. Ayan. Si ma'am. Ma'am, say hi to my vlog. Huy. Very shy siya. Ano po nga nang gibo? Doodle art man Ano, siya. bududol man siya. Ang mga ano ni ma'am mo, hindi daan. Ayan. Si nga na yan, si Goddess, Moon Goddess. Si Diana ba? Na-picture yata yan doon sa bagan. Hindi po, bago ko siyang... Yun ang mga ano ni Sir. Ini man, ang interpretation ni Sir ay more on sa nature. Ayan. May human Philippine Sea. involvement, West Philippine Sea. Ayan. Medyo, Bakit po kaya ito? ano pa pala ng bangkata ha? Tapos nagkakaigwa din ng mga structure eh. Ah, sige, sige. Ini, si Jordan Fisherman. Tapos ini po ang sarap. Ito po, kasi wrestling at itong ano. Serious talaga. Aday pa. Message sent po ang title. Garo may ano pa po. Patapusan mo pa. Ini po si Series 1. Naihiling ko. Okay. Ayan. Yan. Ayan tong part. Basta kadakol po dito Ayan po mahihiling about ka. environment. About environment. More on Edge po ang title kaya. environmentalism ang advocacy niya. Ang kalikasan ta po nasa edge na ng structure. Pero masasave ta pa yan. Of course, kita malaki ng mas save. Kumbaga. Yan, before the pandemic po dahil si Sir, nagkaibo na yung pangiturugan. So yan pong istorya ka. Then, i-create na po na yun. Yun na yung model niya akin. Sa international scene po, nagbalik ka naman. May award na. Nakasambit mo po. Yeah, very humble po. Baka grand champion. So, yan po ano. Muna nga po, oh, kumahagat kitang canvas. Dahil binabakal ata yan. Ay na mo gayro, abstract ko. Yan po, given ni Richard Cruz, yung president. Si Richard Cruz. Ayan. Acrylic pouring po siya, tapos may nabubuo siya. Acrylic orange. Iya po ano. Yan po, oh, mga materials. Grabe ang investment po kayan. Pag wala nindo. So, ang kintab po, kaso rin na create nindo. Ano yun na po siya? Late, ano, 2012. Oo. Sa pili po kayo. Dekada na talaga ano. Tapos na-registered mo sa SEC, yung ano lang, Lately lang. mga 3 years na. At least, ngunyan po, nag-tie up ka mo sa LGU Minalabag naman sa Banwaan. So, yan ang major ngunyan nindo project. Ano. Pero po itong pagkaraywan, nag-ibumi na po ito sa Sigisua, sa Pili. Pero ang katay-up po kato, Athletics Incorporated sa Cavite. Eh, Sindaman nag-finance, tapos dignity ganap sa Bicol, sa Pili. so, Kasi ini, pagkaray ito na itong gigibon dito sa Minalapa. paki-invite po itong mga interested artists na pwedeng magbali sa to, digdisa sa to yung vicinity. Okay, inimbitahan mi po ang gabos na gusto mag-join sa mong Art Camp and Festival sa gigibon po sa Minalaba Camarines Sur sa LGU Minalaba ang sa mga yung conduit partner as in ang National Commission for Culture and the Arts. Hindi po talaga ito nag-initiate na magkaigwa kaming event. Hindi nagkaon ng may oras para makapagpadagos ang mga art sa mga grupo. Kaya iniimbitahin niyo po ang abos na mag-join po sa March 6 ang opening kang sa mga festival. Tapos hanggang March 12, magkakaigwa po dyan yung mga series of event, series of art talks, art demo, tungkol sa visual arts, art installation, film, theater, music. Ang culminating yung magkakaigwa ng concert, pandemic po ngunyan, pero sa iba, naka-online live streaming sa FB, saka sa FB page kang Bagong Minalabak, saka sa FB page kang Kintab Artist Group, saka sa FB page kang Pagkarahay.
Art Festival 2. Ayan. Gabos po na art enthusiast na gustong mag-join, welcome po sila. Nagpa-practice po kami kang health protocols. Si mga imbitado mi po kay Puan magdala ng sanitizer, alcohol. Iniimbitahan mo na pero maglinig ng kamot as in nakamas. Ako po, dahil ko nakamas mo niya. Nasa harong man lang po Ayan ako. po. Naka-swab test po siya. Oo. Yun, iniimbitahan. Iba po nga ko, hindi pa piling ko po. Madali Ayan. po. Mabalos po. Muli mo pala si Sir. Inalik ko lang si Masta, nagpapain. Public advisory. Hindi po ako advisory na kay Puan. Basahan ko po, public advisory in compliance with the guidelines set by the LGU Minalabang, the management of COVID-19, the Pagkaraya Art Festival 1 ay 2 together with the Parties Group and NCCA